Pre, huwag mo yung batukan, wag. Sabi mo mag-reply ka, di ka mag-reply ka. Dapat na nandoon para wala nang away. Kakas ako ng heroic intervention. Pwede ko ba ito gamitan ng Raigeki? Sir, tapos na po. O sa mga kansan, ako pala si Paolo. Tingin dadaanan natin mga memes ngayong linggo at agad simulan. Ipo crash out. Ang pinaka-valid na crash out, onting backstory lang sa video na ito. Kung hindi nyo pa ito papapanood, panoorin nyo na online. Pero bibigyan ko na onting family-friendly lang na lore drop sa nangyari dito. Nasa com shop sila, papanoorin natin saglit. Siyempre, hindi ko pwede pakita sa inyo ang naganap doon na bakbakan. Pero panoorin lang natin. Ayan, so ito, binilugan na siya. Ayan, so pinapaan niya at binabatok-batukan itong isang naglalaro. Itong tatlong bugok na ito, nag-enjoy masyado bilang isang tambay na walang pambayad ng PC. O baka nag-aantay lang sila pero kupal silang tatlo dito. Nakikita nyo na nagtitimpi na itong si... Tawagin ko lang siya Jarakal, okay? Wala na ba dyan mamaya? Ay, ito na. So, pakilan na niya yan. Na binatukan na naman. Ito isang rason bakit bawal ang tambay sa com shop, eh. Naamoy ko na to, malayo pa lang. Ayan na. Ito na, bago nangyari itong naganap na ito, nilabas ni PC5 ang kanyang farm. Naglabas ng dalawang basher, Buriza at BKB at nag-rampage siya. Inulta niya agad at pinagbabatok niya. Paulit-ulit itong isa. Hanggang ngayon narinig ko pa rin aray-aray na nakuha niya dito. As in sunod-sunod. Nung binilang ko to parang 29 ata yung suntok niya. Tapos may dalawang pa. Mga 31, 32 hits ata. Dire-diretso. Doon galing tong ipo na to. Ayan, so napiko na siya. Nakikita natin sa mukha nakapula. I'm the man who can't be moved. Sa isang alternate universe, ikaw ay ang nakatikim niyan. O baka ikaw na yung sunod. O, doon daw sa labas. At siyempre na late na ang lahat. Buti na lang may CCTV sa loob para at least nalaman natin yung buong story ano nangyari ng araw na ito. Di ko alam kung meron silang awayan before o meron na silang matagal ng kinaasaran sa isa't isa. Pero nakita sa CCTV na ito kung sino nagsimula nitong part na ito. Nakakalungkot lang. May CCTV itong com shop pero walang bantay literal. May pumasok pang matandang babae. Di ko alam kung siya yung may-ari nitong lugar na ito para kamustahin yung nangyari doon sa bata. Topics dapat pinos mo muna eh. Para nung humarap siya sa Elden Ring, hindi mo mapos yung boss fight eh. Tatawa na sa nakapula. Ito yung yung online na rage baiting na ito yung F around and find out eh. Na nalaman niya na pag pala pinagtripan ko online, hindi pala ganon. Pag pinagtripan ko in real life, meron palang kapalit ang aking mga ginagawa action. Hindi ko to alam. Ay no. Kabado 20 siya oh. Para hindi ka isa sa mga ng batok. So pinalabas ngayon itong nag-ult si Badang. Isip siya ng matagal eh. Dapat itong tatlo rin pinalabas eh. Dapat ka band na yan sa loob ng shop na yan eh. Kaya bawal ang tambay. Bigyan ng cup yan, tigi isang cup. The best na out. The bro in red just staple it, ate him like napuno siya eh. Bro be like when that guy stand up. Ito pala ang point for point. 32 hits, 29 punch, 3 kicks, winner by TKO. Boy, standing up tayo. Nag-farm siya ng aura dito eh. Gonna tell my kids someday. Bro's reaction after the guy stats. Bro fell for the rage bait. Anong rage bait doon? Saan banda, Angelo? Sino nag-rage bait na pwede ka maabot dito pag gano'n? Hindi siya rage bait kung pwede ka mainis sa ginagawa sa'yo. Okay? At alam mo yun, hindi nga siya agad na inis eh. Okay, sige, pinagtitripan niyo ako. Eh di mo alam, pinagdadaanan niya, sunod-sunod na talo, pulang-pula na MMR. Hindi pa siya nag-aalmusal, hindi siya nakapagluto, bad trip na. Sino kaya mapagbubuhusan niya ng galit, diba? Alam ko hindi dapat tayo naglalabas na sama ng loob sa random na mga tao, pero hindi ka random. Andun ka at nangiinis ka sa kanya at nakatikim ka ng isang ult ni Jarakal. Sana magsilbi itong aral sa'yo. Isa lang ako masatisfy sa isang video. Hindi na ako nagulat na nangyari sa'yo. The red shirt guy after witnessing his homeboy. Inaccept na talaga niya. Ako nasunod. Gusto ko lang tumambay eh. Maalala niya ito at hindi na siya uupo sa likod ng isang naglalaro ng computer. Minsan meron na talaga tayo mapupulot na aral eh. Na tayo ang may kagagawan eh. Pero alam mo yun, at least nakita niya yung Dempsey roll. Nalaman niya, siya naging playtest.
Hindi, ayoko ito makita. Ano ba, Joshua? Kailangan ko ng guard, Hashira. First form. Sir, itigil mo na yan, sir. Para magpo-portal si Arnold. Pre, wag mo yan matukan, wag. Ang bilis, meron na agad from Edong's Photo Toys. Aba, sakto naka-red eh. Hindi siya nakatikim eh. O, pwede rin si Huarang, pero pwede na rin to. Same na franchise. Hadouken to Harai. Dude on the blue shirt. Eh, tama na. Ba't lagi na lang si Yamcha? Men, Star Platinum. Ang pinagkaiba nito, walang bawi isa. Kasi isa lang papunta yung damage. Eh, gul tayo dyan. Kakas ako ng heroic intervention. Pwede ko ba ito gamitan na Raigeki? Para ba mag-phase out? AI ba to? Leads to realizing their mistake. Seconds from disaster. Ako na ang sunod. Nakaturo na si All Might. Ikaw na sunod. Ito siya. Ito yung mukha niya. Ako, bully nyo. But I can beat him. Technology nowadays is crazy. You will get a computer shop with Sona. Oh, hindi lang Sona, pati massage. Massage na. Tinuro lang siya. Tinalbog-talbogan siya eh. Ang tawag namin dati doon ay tinatambol ka na tapos hindi ka na makagalaw. Tulad, yung umiyak ka na sa boss fight pero ayaw mo pa rin ilipat sa isa mo. Hindi nga mapos kanina nung bata eh. Kaluluwa lang ang binenta ko, hindi dangal. Kahit magtulong-tulong pa kayong tatlong bugok kaya eh. So sunod-sunod rin ko kayo. Siguro noong nangyari yun, yung sunod na araw na doon, wala na yung dalawa na di na sila nagpakita. So tingin ko lang. Tama natin, ayoko na. Nako, haba naman. Patay ka. Ayan, sunod-sunod din. Sabi mo mag-reply ka pa, di ka mag-reply. Nakita mo. Tama na, Ben. Tanggalan mo na ng data yan. Wag na. Masakit lang. Sunod. Nung nagbayad ka ng buo sa Jetas Kakas. Kulang. Sir, kulang to ah. Ito rin yung katawan kanina doon sa com shop, di ba? Iba talaga ang matipuno at matigas. Sir, wala na kasi kung pantaksi. Yun pa rin nakita ng bata doon sa sahig. Yung, sir, tapos na po. Nilabas ko na sama ng loob sa'yo. Wow, hey, my N. Legit nga, Naga. Managas. For Nagenyos, mga Nagenyos. So, LGU designed as a digital gateway to the city. The app empowers citizens through accessible information, time updates, and seamless navigation of city service. Ganda. One letter away para maban yan dyan sa app. Sunod. As after mabulot na mga matatalino para maging group mates. Parang nanalo sa loto. Pero hindi ganyan kalakas yung sigaw nung matalino na group nyo. Oo, depende din. Minsan yung matalino, papapressure rin ganyan. Isasabay ka niyan sa kanyang bilis sa paggawa sa'yo. So, masistress ka lang din. So, ano siya? Stress lang siya. Hindi siya para pag-celebratein. Pero okay lang. Sir, tapos na po. Parang pasado na agad eh. Ang bilis eh. Okay, sunod. Ang ganito ang mga question. Nagkaon ka na, lab! Ilabas mo. Geto lang dapat sa com shop eh. Isa hindi, ang kinaon niya, kamao. Nagkaon ka na, lab. Ayan. Hindi niya pangalan yun. Christopher Diwata kanyang pangalan. Yep. Ito galing kay Philippine Server Patch Notes. Mga meme po ito, sir. Kung hindi nyo maintindihan, okay lang. Dito po kayo. Dito pa rin kayo. Ayan, hindi ko siya maintindihan talaga. Ano yan? Parang ano po kayo, parang ina-idolo kayo na iba't ibang mga anime characters. At ito po kasi yung humor ngayon, sir. So, binibigyan ko lang kayo ng tingin. Paano rin kayo sumikat? Naging glaysa, ano? Medyo malabo siya, hindi ko siya maintindihan. 2 out of kailanman. Okay. Okay. Ito hindi ko talaga nakalimutan ko to. Pero okay to, at least diba, nag-a-adjust siya sa mga ano, hindi nga engaged na yung kanyang klase. Hindi ko to. Okay. Ito alam ko to. Ay! Okay na pala.
Good job, good. Yan, ito gusto ko sa nagtuturo. Huwag lang buong klase ganyan, ha? Pang ano lang, pang icebreaker ang tawag sa bagay yan. Oh my God, yan, huwag mo i-break. Which way, Filipino men? Puno o semento? Pumili kayo ba? Kaya ba mas malaki ang braso nito? Kasi nagbubuhat ng semento? Hindi pwede yan. May hollow blocks banana tree can't be this. Pangalan na anime ito, Approved. Approved. St. Peter. Kala ko dito punta nung bata kanina eh. O sige, ibigay nyo na sa kanya yan. Panalo na niya yan. Ibig sabihin yan, ayaw ka pa nila kunin. Enjoyin mo pa buhay mo dito, kuya. Saludo sa'yo. Ay, ito dati, itong pink na ano na yun, St. Peter. Sunod. First day sa college, sisigaw tayo. May teacher. Wala naman teacher eh. Wala naman eh. Takot ka. Okay lang. Nakita ko naman ang narrative. Nakita ko ang storytelling. Ito na naman isa pang F around and find out. Subukan mo kami teacher, please. Magkikita tayo sa guidance yan. Huwag mo ako gamiting reference. Mga bata pa yan, mga mapupusok. Gusto talagang subukan, mag-risk. Kaya isa nag-risk sa com shop. Ikaw nag-risk sa classroom. Ingat-ingatan nyo inyong mga galaw. Balance strikeouts, didn't fall confident, taking the order. Nice one, nice one. But there was... Oh, no! Oh, man. Kala ko tatama yung bag niya eh, kasi nag-swing eh. Ito yung kamao niya yun. May nag-miss. Kala ko, safe. Hindi. Yung pala may isa pa. Ox pa ako. No thanks. Yung pulang nakaupo kanina. Doon ako sasabi dyan. Okay ka lang naman, pre. Siya yun. Siya yung bumatok sa'yo. Ito kasi yung kulang dun sa shop. Dapat kasi malamig ulo. Sige lang, at least okay lang nilabas niya. Paglabas mo niyan, meron ka na ubot sipon, flu, at lagnat. Sabay-sabay. Yun ang iyong sukli. Ganda eh. Di ko na kailangan pumunta ng Netherlands at Antarctica. Meron pala dito. Titigas ba yung Jolly Hotdog na yan sa lamig? Bad trip. Sarad. POV aksidenteng napatakan ng tubig phone. One by one sa'yo! One by one sa'yo! Para kasi Kuya Will, nag-hand out. One for each. Ngayon, kilala ka na. Hindi ka magkakaroon ng stolen identity. Unsend mo na lahat yan. Ito yung fade nung bata kanina pagkatapos siyang talbogin. Ano ba to? Binti o tenga? Nasaan yung tenga? Nawala. Nagkaroon siya ng instant fade. Sunod. Ito lang dapat ang ginagawa natin para nag-aaral. Perfect. Good boy. Hindi nakakasar. Kahit si ChatGPT hindi ma-explain kabubuhan mo. Hindi kita kaya. Hindi niya ako malalagpasan. Sunod. Yun ay pupunta kami sa La Union. At ayan na kapag nag-voice over ka ng vlog, ba't nawalan ka ng sasabi? At syempre, pupunta na kami ngayon. Saan? Puntang na naman, oh. Tapos hindi na-cut out doon. Naiintindihan lahat ng mga edito. Anong lalagay ko dito? Laging pagod. Mabit kayo! Dadaan ako! Ito yung pag natatay ka na, ganito yung nararamdaman mo. Pati pag may napikon sa'yo, tapos gusto mo nang tumakbo palayo ng com shop. Ito ang nararamdaman. Ano ba to? Center ko ba to? Dadaan kami. Ay, din laki. Araneta ka. Sunod. Their friends told them not to buy here. Nakita nila may camera. So tinusok-tusok niya na. So hinawa ka na, sumalis. The man could not speak. Umalis na sila, okay. Yun nga kasi minsan malungkot lang kasi syempre na-videohan sila. Baka di nila trip, pero yun, bad manners nga lang na inawak-hawakan nila tapos umalis sila. Ginalaw-galaw. So, pero kasama naman talaga yung minsan sa mga nangyayari. Posible yun. Nagkarelangan talaga to ng issue kasi na-post online. At nag-comment din yung mismong na-video doon. Nasa side po ng mga student. Hello po. Just to clear our side, my friends didn't know they were being filmed and they felt uncomfortable. So umalis daw sila. Kinost daw nito to na wala nilang consent. So nagsorry pa rin sila doon sa vendor. So sinabi daw niya na i-edit daw yung mukha nila and will re-upload clearly for his own game. We would like to apologize again if you offended him. Thank you. So di na rin pala na-delete. So ako na lang magbablur para sa inyo. Kawawa naman kayo. Pero yun nga, both naman silang meron sanang mas maganda pang ginawa dyan. Tara nga, binlur mo na ni Kuya. And ayun
ayun nga, dahil nga, kasi syempre, ito na yung kinaption mo, alam mo na maghanap ka ng reaction dito ng tao, so malungkot lang din yun. Pag nagkakaroon ng mga di pagkakaunawaan, nagkakaroon ng mga jarakal eh. So, ito na pala dapat na nandoon para wala ng away. Yan, subukan nyo pagtripan yung 3 bugok na yon. Subukan nyo lang. Baston ang matitikman nyo. Pero ba't ang bilis mag-type ni Lola? Baka parang dati siyang idol yung sa mga korte o yung stenographer. Huwag mo lang bibigyan si Lola ng chicharon. Tatagal yan. Saludo sa Lola. Habang nang tinatype niya, mas matatalo pa niya yung nandun sa jeep kanina eh. Baka yun yung kanyang kachat. Diba? Nagugutom ako. Ano ulam? Meron Jollibee sa yo! Kaya tayo nagkakapigulan eh. Hayop ka sunod. Hey, happy birthday! Oh my God! Maybe next birthday! Hawakan nyo! Hawakan mo ako! Miss ko na siya! Hayop kayo. Yung paa, delikado. Yan din nangyari doon sa galaro kami sa event eh. Sumasara din yung paa. Sakit talaga yan ng mga ganyang klaseng mesa eh. Oh, hanggang pang college ko na yan. Puta eh, hagulat ako hayop. Huwag mong gugulati yan. Siya pa ba magluluto? Ako na rin. Sige, ako na lahat. Tulad, imbes na pag ganun, pag ganun. Tawa yan. Masaka to pa yung tao mo. Isa doon sa nangyari. Kaya pala matipuno yung katawan ng nung sa shop. Ito pala ang kanyang training arc. Okay. Kaya pala walang bantay. Nandun sila lahat. Yung mga nanay nila. Meron ibang inaasikasong chismis. Okay, gets ko na. Com shop. Astig na com shop na aking nakita. At sa sobrang astig nito, pwede ka manood ng Sa bawat room ay may kanya-kanyang computer. May 1, 2, at 3. Ito di tayo magbubugbugan dito. Magbebembangan ng punta dyan. Tinalan sa'yo kung ilan kayo at walang nagbabantay. Bakit ka tumatalon, men? May tunog ba? Sunod. Ganito ang computer shop noong 2010. Yes. May mga totoong ganito monoblock yung sira na yung likod. Totoo yan. Yung lahat ay totoo dyan dahil lahat AI. Yung wire nito bukang yung mga poste sa labas. Paguli. Ito yung bida. Nasa gitna. Warcraft ba dapat yan? Grabe naman kung book yan. Masyadong bilib sa... Oh my God, masyadong bilib sa sarili tong AI Kaya pag yung nagtaas ng paa, GG. At doon tatapos natin mga busy linggo. Maraming salamat sa manonood. Sana magdulot itong aral sa inyo na iba ang Rage Bait Online sa Rage Bait Offline. Mag-ingat kayo palagi. Huwag naman tayo like, share. So baka magaling umiwas sa Dempsey roll nyong friends. Bili na pala kayo Yung mga merch natin. Yung hawak damo, meron pa. So to subscribe. Paulo, maalam. Shoot.